Sagudahin nga ti surat pagkasalitaan ni Johnny. Dear Manong Nemi, ubingak pa'y idinirugya kon tinagrapap, arapap, gagbaling nga naragsak. Arapaap Manong Nemi nga adaan iti natalina ay naragsak na ornos nga pamilya. Nupay, nasapaak Manong Nemi nga naulil ademang. Gabutawang balat nakem ko, iti tamatay kano, digiti naganak kanyak, iti may nga car accident. Idadan puot ko Manong Nemi, tinapuutak nga panakaama, ken panakaina, nga ti pagarup ko, idi ken isudat naganak kanyak ngam saan. Angkel ko laeng ni Angkel Sido, antik na ni Antia Sita, Manong Nemi. Kanada, digiti pagarup ko, kakabsat ko, ngam gayam, kasinsin ko ida. Nagbalinag ngarot na naliday, di ubingak, tawang gayam tipod nung nga naganak kanyak. Ngayon nagbaling nga nadungod da angkel kani anti kaniyak Manong Nemi. Ni angkel agtaltalon kaya nagtartarakan iti adu nga baka Manong Nemi. Nga dahil iti kapunan no apay nga nasapaak nga naipako tinaragsen nga trabaho. Mapanak mangruot Manong Nemi. Kadakdakkel di kuribot ng tibagik. Punwek ti ruot sa kundo baklayen. Adungan anos ko Manong Nemi, nagan anosak. Takunan ni Uncle kanyak. Kananos ka, Johnny. Agagagad ka, pagbasaan da ka kini antim. Agangati kay kayat mo. Kaya nukas pagarigan na sa amon ito nga maiulat agbasa, dalatakin ka. Tanukas ka sa nulaeng, ipatawid mi kang kareto nga balay. Ken, si kanton di mga sikaso kadagiti adung atarakin nga baka. Ken, titalon. Api kas ti bagbagayo, Angkel. Kasla kaila umadayo. Agad adadya Hawaii ni kasinsin mo nga inauna. At nakaasawa nga ti Hawaii na. Agad nakapetisyon kami baro. Iti ani aman ng oras, income tun sa Jack Hawaii. Kasta nga rod tinapasamak Manong Nemi saan nga napupuutan, bumaro ak idin. Idag pahawayan daan ti Angkel, imununan Manong Nemi di ka kasinsin ko. Teso da nga ron tinang tawing kadagdagan kadakwada. Baro ak idin Manong Nemi, naggraduara kong ti high school, ngam kaputajak mayulo tagbasa ti college, kinaykayat kong titimulong kina Angkel nga nagtarakan ti baka, agraman iti agpanagtalon. Ngay di awandan Manong Nemi agmay mesakon nga tinaudi nga sa uda. Agbakasyon kami tutong galtawan palubos ti Apo. Ne, italik mi kang karigiti baka. Agit no kasapulam ti kwarta kat mariklikan nga aglako ka. Ha? Kat daytoy balay mo ito no agasawa ka. Iso na lang at nagbakasyon kami akit umay ka magyan. Digital talon makamukan barok. Anapalat sa pulam. At balay mo, natatapay talin mo, at tapay mabating atarakan mo. At kurang na, Angkel. Ano, kurang na. Asawa. Kadag-asawa ka na, no? At kadkadwam. Kaya kasapulan ti lalaki, kasapulan na ti babae. Kasta nga tinaramid ko Manong Nemi na panak nagpasyar iti Ayanda Christie. Iti madamag ko Manong Nemi nga dimtengen manibod sa Manila. Ni Christy kat kinaradwarak iti high school. Iti pailangan da kursunadak ken kuana, panagkursunadak ken kuana. Iti madamag ko si Mang Peten, kalpasan ti duwatawen, aba nagpakatulong na iti Manila, pinasyar ko isuna. Manong Nemi kasla saanin na ni Christy. Pimudaw, nga bimagi. Nakapimbintas mo't una yan. Ay, dahil magarabihim, Christy. Johnny! Check ni Johnny. Kinamagad lang Hindi ubing tayo.
Kasla saan nga kasto ti bagim. Naggutom ka edi. Naikabera ka rotirikat eh. Sa agasan, tagbaklayang ti kuribot na nakdakkelam ti bagi, kanapno ti root. Kaya nagsakdo ak edi. Nagpinas ka maten, adadan. Makapupo daw kay nga di Manila. Nagsubli ka pa'y? Saanin? Dito'y akon? I love you, Christy. Johnny? Hindi pa lang dati ti high school. Malaksi no, nadaan ka di boyfriend di Manila. Awan, matinang paspasar kanyak sa jay. Unag lang ti balitayan ko, saklang makarawar no na makitsenda. Distrikto mo ti amo. I love you. Johnny, paano notek pa'y? Agsubli-subli akto. Awang gayam ang uncle ka nantim. Adadap gayam sa Hawaii. Nagmamasa akong sa Balay. So nga sa pulak na rodent ti asawa tap na dakadwak. Impatawid naman tang kanyak ti dakkel balay da. Di talon ka nitarakan nga baka. Sikat sigurado ano kasta. Baka binulang tayo nga pauwidan na katudulyar. Baka sakna sa ataklay kan no birthday ako no dumitang ti Christmas. Tamo damat nga adat talon nga pamataudak. Nagsubli-subli akto, Christy. Ikarik kang kasangkat to nga baybayan. Kabuti patpatig ka unay. Inem nga bulan manong naming inarim ko ni Christy kat kastaon itiragsak ko idaklunan nan di panagayat ko. Uray ko lang na arakop manong naming tinalaos sa ragsak ko. Christy, alala, di nakarako pa nagsita. Nakabangbanglo ka. Kahit ko mga magkandig iti lips mo. Tutor ka, Johnny. Kaya di may isang aldaw manong naming nagkuyog kami napansa di syudad tilawag. Napangkam nagbuhi ti sine. Malagi po manong name iti pagsinidi nga modern theater. Amok Simsimbre ka kidin. Kukuha na iti Ventura dyan. Dito'y kami manong name iti balok ko ni. Kat nado di kita nasangpatan ming agsisinipit. Alakat tinulad mi meten Ididamo medyo agkad-kad ni Christy manong name. Ngimidi agangay. Impalubos na ni tinapaot nga panaglanang digiti lips mo. Impabusoy manong naming nga nagdakiwas digiti dakulap ko. Sa aming nga nawawatan manong naming ti binuya mi. Agiga nga nalpasan, nagsilawan, rumortan, pamanantan, intay dyan na Pimpinas nga lugar. Manong naming agkad-kad ili awis nga check-in kami. Tarita nga pagsinyan kit hotel and chatter, modern na hotel. Imanugot na tlayang manong nemi. Idada kami itunig, di kwarto, anyapay nga ron. Lalaingam, Johnny. Kinanak itinakam ko manong nemi, kat nagpabusoy met ni Christy. Padpada kami nga kasla kaipas nga maladagang agkab-kabo ni tirabaw ti kama manong nemi. Dinigos ko iso na ka naging kakabarang agay ko ito na dumaduma pa sa tibagi. Impabusoy na met, hindi ko na muna maten ti bumales, isumaten ti umagek, isumaten ti rumabaw manong nemi. Kadito'y ko manong nemi nga napanagnekan, nga siyak ti mo na nga nangusat ti ruwangan ti langit na. Virgin manong nemi ni Christy. Masansan met idin nga raramiden mi manong nemi, iti agpapas iti ragsak, ket kalpasan ti duwa taldo nga bulan, imbaganan kanyak. Johnny, masikugak. Sam, dan rason tapno ikasar ka. Ikasar ka ko na. Sa ka di maragsakan? Di naman naman, araw ko pa na, kabuta nakasagana ka mangikasarkan ka. Nagatutarakan ko baka maparunong. Mabalik na ang patulong kina Angkel kada anti. Itawag ko nga kasara ko. Baka kagudwa ti magastos ka itadda. Adan to sa maling nga regalo na karata. Madamdaman. Ako Jack pengamin kahit taga-sawa eh.
ura aganak ka? Ito kaming tatang kininanang. Apit, anong problema ka takwada? Bayam, tumayag to sa Jabalayo. Pasyaran ka to Jabalayo. Kasta nga ron tinaramid ko, manunemi, tata, nana, masikugan ni Christy kahit ko nga asawain. O may ko man mga ko di kabagyak. Kasarirot na angkel. Randel ang kiti kalay sa amin, kabot adada nga tumulong. Graman di kasinsing ko. Kat umunan to palang ipas ngay ni Chris anak na sa tayo pagsasalita na balbali ti kalesa. Kahit yung asawan, tata. Ipalubos yung aganak abalasa. Eh, naku, mati problema. Desisyon mi. No sami kahit pailaita, awat mabalin mo. Ala akit, no dito ti plano yung akit, kondisyon yung akit. Sige, tata. Urayak mi balang arod nga makita mi ni anak mi. Nagdakili din nga si Dao kumanong na imi. Sangka din nga bakit naganak kat adaanak dama si Kuhog. Sangka dito mo nang aramidan dagat. Ay banda di lalaki tapos ibigay anak na. Imapay nga ta. Kamayatan matin nga aglabas ti panawan manunay mi dumakdakkel ti tiyan ni Christy menakmut sumarsarungkar pambarak mangted manyaman ti babaling kong itulong para keng kuana iti panagpa-check up na tapos nagbalid na nga sulot nga gina. At dapat na nagdagundawi manunay mga sana kasangwan. Hana ka masago di anak mi. Taapay tata. Medyo matibagbagi na. Kasalamat laliklikan ako ni Christy. Nakamasango nga rod. Ano nga liklikan ng magbagam? Gapot saan na ka na masango? Baka naseset saan ka na sumarsarongkar, barok. Tata, apay met? Urayan tulat na nga ganak. Sige, tata. Sige, nisok ko na kayo. Ipastek ko pa lang rod iti mga sikaso ka rin sa mga sikaso. Iti madamag kun manong naming ay nagpasngayan ni Christy. Siyempre magagaranak nga mapan mangkita. Di anak mi, ken kasama din ni Christy. Tatadak, kahit ko makita ni anak mi ni Christy. Ako pagdanagam, tanasalunat dagang gina. Babae, lili tinagan na. Kahit ko makita. Ay matmaturog, madi nga masiga. Tata, abi kasla kahit yung ipaidam di anak ko. Madlaw mo sa amat na saan da ka akayat. Kanya, Diyos ko, siya pa yun nga lalaki tagpakpakaas at takdirak ti dayo ti anak yo. Kan suportarak ti apo ko yo, ti putot ko. Nga mapikastat ko na yo. No adanakin mo nga makaawat iti imbagag kang kabarok. Baka saan kanton nga pagpakita dito. Saan da ka akayat at sa bali nga pangyasawaan mi kini Christy. Diyos ko. Tata, siyak ti rumbeng nga mga sawa kang kuha na. Gapata siyak ti amat, ti anak na. Ngayon saan da ka akayat kurakmat? Ang kaan di makaawat. Taapay mo tata. Kayat mi. Diyebas bakbak nang. Tasaan ka matdamak nang. Tata men. Tao mat adal mo. Kahit di mga asawa kang kuha na, ada-adal na. Ada napitas ka trabaho na. Nung matay amin, di ka baka madapat kwartam. Adan bukod ko nga balay. Bahamot nga balay. Agigyan kamot lang. Ada pa yung bukod ko nga da. Saan da ngayon patawad king kadayay. Pinaiwanan da lang. Ngayon, walang dyan ako, tata.
pangpangasiyo. Pinalubusad dakmat laing manunemi, simreka. Wen, oba ni Kristi ti anak mi. Nasidgak ni Kristi. Kinitak ti anak mi. Napintas. Lilitinagan na. Kamaling ka din nga kargahan. Ay, han, baka may batam. Imanayin nga nakitam. Kristi. Ano na kita nagkurkurangat ka nagbasulak? Abi nga nada nga patsiyam di kita nakika. Apay. Nakasimsimple. Arada nga tong panik di kita parents ko at arada nga pagsaya atak ti bagbagada. Sangkan nga ito, Johnny? Pumano kan, warakit nakita mo ni Lily. Umay kong sa sarong kanan ti anak ko. Jak tulak si Denisona. Mangdedak suportana. Ayan ko kasapulan. Kabay lang biyagin ti anak ko. Nang ito nag-asawa kami. Sino? Kaya mga asawa kanya. Manong Nemi. Nakarik na ti sakit. Ngajak naman namay nakastoy ti mapasamak kanyak Manong Nemi. Siyak pa yung nga lalaki, tigas lagpakpakaan si tatlo. Aramidak, ti pagribangak, kansong batak, ti pagribangak, iti may isa nga babae nga dadaanan ti putot ko. Baliktad manong. Isuda ko mati kumamat, isuda ko mati mangipapilit tapno ikasar ko. Ay. Nagsakit manong na hindi napasama kiti first love ko. Naging inumak. Naliday ti biyag ko manong name. Kadagin simar sa runo nga paset ti panawen. Medyo nabaybayak na gitarakan ko. Kapilitan manong name and lako tagkutong damutin. No makawat at surat da Uncle Sido manong name manipot sa Hawaii at damadlat na may dikpit nga dulyar. Namuan da tinapasamak kanyak kat binagbaganda. Johnny, kasta tibiyag, kinayat, at damasaktan. Iman niya kamat pakadanagan kat sikat ti lalaki. No saan ka nga, dakaakayat, alakit sa mo ipapilit, tasama tamay may sa ti babae. Agkarkararag kikinapo Diyos, tapadasam tumat dumanon dito Hawaii. Kumakit inerdapda ka, tapno ti kasta kita, mabalinda ka nga tawingan. Mabalinda ka matapetisyonan ang mabayag at kaanakanda ka lang. Ngayon yung indadapda ka kumaindi, kitang balinda ka nga anak, alis to kumalang. Ngayon magananos ka barok. Barbaring no, makadahanong kantumat dito yung Hawaii. Anya ti amom, baka may sakantun ng Hawaiiano. O may tumatag pakpakaasin na kiti, amang laklasid kan ka. Dagito'y manong name iti may lanag, kadagi surat ni Angkel. Talo nga tawan, manon emi, ngayon ko ti amin. At dadagadigon daw nga ilibas ko nga pankitain ti anak ko. Oh, indaw-dawat kong sabi ko ma, tasaan una nga siyumanin da di asawa ni Kristi. Tasaan na nga nga putot. Langit medyo mat na siya at kaya ti biyagda. At talagang mga obisina di asawa ni Kristi. Dinagayam kaya't tikas kanyak ngagtaltalon lain, mga ibisina ti kayat na. Gandaman ko anong name kat babaero kanumet di asawa na. Dahit at naalalamon. Kamok nga masaksaktan kat parang liplipot kang kat asawam. Sabi ko ma, tasaan nga may irurumen di anak ko ken ka, kinunkunak tinakim ko. Naging ka nga dimting ti may kadua nga ayat kanyak, iso da ito ni Mirasol, manong name. Agnaed, iti kabangibang minga ili, manong name. Namamok, iti may nga salaan, na isalak, iti naminado. Sa ko, imbaga keng kwa na mapangkunto pasyarin ni Diyo, lugar da Diyo balay da. Nabanggong pinasyar ni Mirasol, manong name, daton ko't panagayat ko ken kwa na. Awan
Naulila ka dagos iti naga amakin ina. Tinarikan kin panadakkel-dakti ulitag ko nga dan Hawaii. Nasaktanak na minsanen. Gabuta, napututak lang ang ruden ti may isang babae. Sampay lang siya tinakikasaran na. Nakiasawat sa bali. Imbaga king kuha naman ng naming at daputot ko. No? Awantin libak ko kini Mirason. Medyo pinarigat tak met ni Mirasol, manun nemi, ididanda ni makatawan nga inak panagan-anos. Agangga nga idaklunan nak, kanjayak nga dagos iti kasar. Johnny, sigurado ka. Itirigat ka na may. Narigat lang agpaiso ti biyag ko. No saan ko nga sukayan di taltalon, sana kong nagbiag. Kapi ko mo jak sukayan, basta adda pagmulaan, nagmulaan. Katsikapay tinaskan ng mulaak para karagiti agbadintong anak ta. Mulaan na. Una. Unot kaya't mga imulak kang anak. Inem nga bulan ti ay nayatmin manong nemi idita maangayan ti kalay sami kini Mirasol. Impakamok kida angkel kini auntie kani rikasinsin ko. Lakit sigurado nga at asawa mo marok. At dan angkel. Alagat sa tumulong kami kan nagadi magastos kan regaluan ta kayo. O kaya't mo baraw kakit ipanagan mi kada kayo data balay, house and lot. Mas nasudot kami man nga agbakbakasyon. Tadabatan bukod mi nga bali dito, nagatang mi ng lawang nga daga. Dagdag ko rin pagyamanak no. Makunan nga kukak ti house and lot. Kaya nagrama matanday. Suksok ko yung mga talon. Ore na saan kong ako ko, jak matagababang ka na kay Angkel. Hanggang nasayasayat batla no may nagad kang ka. Tapos di ka stagad saan tong problema, nagiti anak yo. Hanggang manak ka na kay Angkel. Umay kami nga dumatender ti kasaryo ken ni Mirasol. Tapos no di ka stagad may irang pinto pa yan nga may yakar tinagan nyo, kanagiti house and lot, kaniti talon. Apo, manong name nagawid da amin. Okay, nandun ko man iti balay. Nga pinanawan da. Daan ti ken Angkel, talo nga kasinsin ko agraman asawa da ken dagiti anak. Nakagrang-grante manong name da iti nga kasar, gabot talo aldaw, sakbay ti kasar iti sumangpet da Angkel, dandan inaldaw ti padaya. Nangro na lang aron din dumanon ti kaaldawan, manong name iti kasar mi ken ni Mirasol. Kunada nga ron, apo, kaslamod la Hawayanon, di agpakasar. Katalagawat ng Hawayano, kapot ay sudat kang ron nga nagkastos. Kunaman ti adto mo, haanti kahit ko sawan, kasla Hawayano ken Hawayana, di kita agkasar. Nalpas ti seremonya, manunemi, dimteng, iti panagpadaya, na ita, nakadado nga tao, kada bay banda, kada tambor, manakaragragsak. Hindi na masaripat patak ti ama ni Kristi. Inasit gak, tata, yung magtaimay kayo. Ikit-imay kam na tata, bumaranggay kam nga rod, barok. Orisang kayo nagawawis, kasi tamo mo kakabaranggayan, basta dagpadaya, umatender kami, orisang kam nga maawis. Ninana nga rod, adadjay, ayan, dagit ay iyapada ng babakit. Di nga rod Kristi, ay handay may. Agraman dagit anak na. Ni Lili, tiputot ko. Ay saan nga may? Tataguni kayo ito no, agawid kayo ha? Tapay. Mangis sa ganak ipabalon nga ihawid yun to. Kita, yamanak una ya po, Hawayano. Sa anak ng Hawayano, tata. Kumusta nga jay? Panagbiag, kumusta na kita gasawa? O rin naragsak damat lang? Babaero di manugang ko. Alakit, ananusan nyo isumat kinayat nyo. Uy nga ron. Manong nemi nakaragragsak kami di asawak. Talaga nagtinulong kami tirikat kanam ay duwa kam nga mapanitatal-talon manong nemi. Ohin,
Sa pasarijay kami pa nga mga aldaw nga gluto. As in nga nakaragsak kami. Nakanong mo, nakasimsimple ti biyag mi nga naragsak kami. Nangaro na lang aro din, manunemi, hindi ibaga ti asawak nga adda nagpitpitik di saklot na. Virgin nga tinagakwak ti asawak, manunemi siya ti first and last love na naman pa soon at second love ko. At damat dagiti gundaway, manunemi, orisang ka magkidaw, iti Hawaii, kat mangipatulog dumatlat ta. Alakit isumit ti maurnong may nayon ti urnong mi, para ti masakbayan dagiti agbalin nga anak mi. Lalaki ti naunang anak mi, manong nemi kini Mirasol Recarte, Uno Carte, itinagan. Ada may kadwa din nga anak mi, manong nemi kini Mirasol babae. Isumad dito manunemi ni ti asawak tinang tinagan na Julie. Edi tagbasan manunemi ni Dili. At dadigiti gundaway manunemi nga siya mismo ti mapani ti balay da. Awan bukod nga balay da Kristi kan ti asawa na manunemi pasarayag na ida jay sidong dagiti nakakamangan na ngem kayat kano manunemi ni Kristi agna ida ti sidong dagiti daganak kang kuana tanao yung managbaon ka nun, dagiti katugangan na. Papanak no kayo ti balay da. Kata makita kang kay ayam manong nemi di putot ko. Lili! Hello, Lili! Ay, apay ka di tata. Baga masapol mo ti kwarta. Kang ka. Ay, wala. Andando ka, balo na ka man pa nagbasa. Nung pakita tumante ni Tata Bantor manunemi. Ay, ganda kagaya, Johnny. Wandata, kasla, ikam sakit ti kwarta po ko. Baka masapol na. Ay, talaga nga masapol na. Ay, manak, apo, ipaigam mo kayo ni nanang mo, ha? Tata? Sinalutsot ko manunemi no naibagadang keng kuana nga ti asawa ti inana ket sana nga pudno nga ama. Idi makapanaw ni Lili. Saan nga nasken pa niya, may bagat kasta keng kuana baro. Ngam dumting to ti panawin. Nga kahit ko ipabigbig keng kuana nga siya ti amana. Gaputa. Darag tagtartaray ka rin orat na tata. Saan nyo ko maipaidam? Na yung paidam nyo maini, maladaga. Ita, saan ko ma? No kayo tiyo tata. Kasalitak to ni Kristi. Siyak to timang paadal kang kuhana. Igandang ko, tadagitan na ko. Timang kadakas manong nemi, impaidam damatin ni Lili. Tamapanak pa na minsan nga napanak at awang damatin. Tata, ni Lili. Ay awan dan, napanda nagdaad din sa diya, isidong nagiti naganak ti asawa na. Di man kaya-kayat in Kristi dito iya. Kaya-kayat na dito, yung kapilitan na nga, madayo. Dapat mapamut may kuriruan na di inang-unang anak na. Wari pegahay minatag, iti paidam nyo pa ilaing. Barok, pagtalin na idan tayo nga saan mo nga puto. Doon di kita, tibig-bigbigan na nga ama, kiti asawa ti anak ko. Amok nga mawatam ti kahit ko sa wan. Sige tata. Sa bagay manipod idi, aging kakaragitoy kat kasla isola-iso ti at ka panunutan nyo. Nung nga da kayo di siyak tata. Anyat marignayo. Amoy nga putot nyo pagkatapos maipaidam ka na kayo. Saan kan nga reklamo ta amat marigatan di ubing. Ipatpadagmet ni Rutelisuna. Hana matasum siwalan. Hindi ako mat problema mo ya. Sige tata. Siyak pa nga concern unay. Iti agbalinan nga dakas. Sige. Kanyak lang nga bayang manong nami amok nga putot ko isuna kat rebeng launay nga itid ko ti pagrebeng nga. Tanagbalin mat naman nakaawat ti asawak manong nami.
Ngayon di maamuan na kasla ipapaidam dati putot ko. Johnny. Apay pala ngamin nga kasapulan kakit adad tuyan da. Ricarte. Kini Julie. Sa adan to man may katlo. Gabat naman si Kuwak man yun. Kasi lang kami nagpapaos ti anak. Mirasol. Samon nga papilit ti bagim na talagang didakayat. Ngayon dumdan ti panawin. Naisudan to tumasidag kanya. Urayim nga deta nga panahon Gusto mo ti dahil tamat nagparparik na kanya. Dumteng to ti panahon nga pabigbig da nga si kati amana. Intun dumteng ti panahon nga marigatan da. Aging ka manunemi nga naipas nga iti may katlong anak mi. May samanan nga babae. May isa nga lalaki. Duha babae. Iso da ito ni Jenny. Nagtultuloy manong name iti pa tinulong mi nga agasawa nga mangsukay iti taltalon nga naipatawidan kada kami nga nainaganan kada kami. Nagtaragan kada gididengwen, nagmula iti nateng. Nga edi tagbasan da kiti anak mi manong name ti asawak, siyempre. Ison ti mapan mangitultunog kadakwada. Nagbalimat nga nalaing di kiti anak mi manong nemi, taadamat di kiti gundaway nga dumteng ti recognition. Akit tumuli kami mat nga gasawa iti stage. Impay mi mat amin na kasapulan da manong nemi. Arwatan da, kasapulan da ngagbasa. Eta, ken binagbagaan mi ida, napindas sa disiplina, aggagagad da, agsingsingpet da, saan da nga agsisinakit. Idadan iti college di kiti duwa manong nemi medyo marigatan kami. Wen, adan di kiti kundaway agasog kami, di Hawaii manong nemi. Uncle, hey, Jerry, kumusta? Di ka pa nagretiro aya? Manangim, nalawo mo't dati dagang ginatang mi dito. Dito'y kami lantan ang Orion, untod kano pa nakaapit mi. Ngem no siya to kas pagarigan ng kel, ti makadanon dito ka nagretiro ak. Kayat ko dito Pilipinas. Alagat sapay ko mabarok tapapadasam tumat-tuba dito. Ti aramidem, kastoy, ha? Kasaritam di inuuna nga anak mo, ni Ricarte. Ta isa pulan may iso na dito iti hawayan nga umay tumanging kasar kayang kuwana. At umay ito nga ikasar na kung hayo atan, di lalakit manging kasarang kayo. Law, gusto ka, nagkabaliak. Kahit no makaumay dito ni Carte. 100% makaumay kay tumat dito ang kasawa. Mod-udin tulayang dagiti duwa kang absat na. Duwa nga anak yun. Alaman nga rod, Uncle. Katulag mo nga nalang ajay anak mo, baka mo't na ada girlfriend nan. Awan pa yung Uncle. Sige, nasiyat mo kasta. Katulag mo, ha? Numayat ka talaga, siguradong makaumay kayo dito. Nakasasarita mi ni Ricarte, manunemi, kadakam nga asawa. Kasta nga busy nga review. Nalpas ka na nak. Hangkan nga disturbo. Apay ka ditang. Nang, ikit kumusta? Hindi ka lang kas inoon. Kumusta ti panagbasam? Sigurado madlagretwar ka. Palubos ti apo tatang. Nanang, nasingpit akmet. Baka kanagsig-sigarilyo ka domin inong kantiara ka. Ang kuntong arami din dito tatang. Nang, ngayon kas pagadagan ta mapilitan nak. Agit sumimsimak mo ti arak. Kunada nga sa pulan at alcohol ti bagi. Ang tagbartek, sangkot ng ramiden. Very good. Awang pa'y girlfriend mo. Kahit ka din nga the girlfriend ko. Kahit ka din nga mapaay kayo. Nga saan ka makapagrador at makasikugat. Ikit oray makasikog ka, no? Saan ka akayat. Alam ni tatang. Malagip naman ang tinabalabas. Kinuna naman nung nemi, tawan tinlimad mi kadagitan nak mi. Timbaga kadakwada, nga dakabsat da iti
sa bali nga babae. Kapasarimat makitkita da manong nemi. Siguro tayo na dang instinct nga napalit ti dara. Ngem kasla, adaday mo mo iti data, kasla, adaymit nilili ka na kami. Babali siguro handa pa amo. Naman pa, ado di kita makaamo, mano. Awan pa girlfriend mo. Awan pa tang, awan pa. Hakapela makikigirlfriend nga rin, naging gana nga, makapagturpos ka. Tako na ni Lulom, amom ni Lulom mo si do. Magtidungan ka sa pulak, no, kurang, ititedyo. Uwan. Mangsapul ka no iti, hawayana, nga asawain. Hey, tatangmat. Abay. Uso ka di pa lang neta. Naganak ti agsapul ti asawain ti anak na. Sa anak mo nga babae. Ano babae ko maani? Adin ko kumaiso. Iyalan yung imtsak lalaki ak. Tadi mo ka di kaya ti makapan sa Jaway. Anak. Kasi inauna. Si Katitulbek. Ti mangnayon iti namay ken rangay ti piyak tayo. Saan nagnanayon nga pang namnamatalatan sa nga kiling nga talon? Makita mo trigat. Samot nga humanay, di kiti mapapit tayo para iti panagbasa yun. Adahan di kiti ayuda manipod sa Jaway. No awanin di kiti kabagyan ti Jaway. Marigatan kami kininanang niyo. Depende datang. Anat kahit mo sawin. No Jahawayan ng nga asawa nga isagot na lulo ket kursonahan med apay gid nga saan mat lang ibagak ngarot kini angker ni lolo mga sumapol na te permi nga may bagay kay ka nagraduan rin manunemi ni Carte rinogyan na payente ng opisina manunemi hindi ibaga ni Uncle ngagbakasyon dan. Kaduada ti Hawayan nga iasawa da kaniya Ricarte nga nauna nga anak. Dinteng nga rodeta nga gundaway manunemi idi baga ni Uncle kanyak no asinno. Suna. Naglapsat. Sigurado nga kinayatan da ken ni Carte. Balasang ko manot taon mon. 38, data. Inaw na ka nga hamangim ni Carte. Ang tilangam kasla. Kasla 28 lang. Ni tatang met. Apay kayat mo nga ni Carte ti pakiasawaam. Kahit siyempre nang ipatulod kami ng tiretrato na. Sa mesa, naggraduar nga ako mo tinagbaling ng girlfriend na ako na yun. Oo namin kan kuha na. Apit awang ka di sa bali nga. Kaslada kayo nagreklamo tatang eh. Ay pakasdaawa nakla kami. Pay nga danunan ti 38 nga tawon mo nga saan ka pa nagasasawa. Sigun kan kuha na manong name sigun ka ni Karen tinagan na. Nagbaling ka nung istrikto di kitinagan nagkang na. Nangaro na lang aro din ni dadan ti Hawaii. Kadidi, dadan ti Hawaii ni Karen, trabaho matlatan, inatupag na. Imbag, tadakano ni Uncle Sido manong nemi, nga mamuna, kat amuna mat, nga agsapsapol isuna. E di sumangpet manong nemi ni Ricarte, kat inyam amumin ni Karen. Tang, apay, iso, Lang, pagsasalitaan tayo ti kasar. Kino na nga dagos ni Carte. Kaya na galamano da manong nemi. Imbes nga alamano laeng. Ginuyod nga inawid din manong nemi ni Carte sana inarakot. Kaya nangigmiya mismo, I love you, Karen. Wow, kasarin nga dagos. Tadamat manong nemi, di kiti naganak kini Karen. Di kiti agbalin nga balayan mi.
Manong nemi no kasano ti kinagarbo di kasarmi kini Mirasol, tagastos di kita, tagahaway nga kabagyan mi. Paspay ti kinagarbo di kalaysan manong nemi, dakaren kini Ricarte. Nakaraglag sa kami ti asawak. Kastamat na kinila dumapay ng anak ko. Nakananaman bakit? Di analakay. Di mo ka di arapa-apin nga makadanon tamatan sa di Hawaii. Nagtaman Kadadantong matulungan tayo matan na kiti kakamsat mo, kakabagyam. Ang maalam tumat idan sa diyay. Johnny, sikatin sakot niya po Diyos kanyak. Kat nagtali na edak ba't ka napudno ken ka. Kanitiag na na yun. Akas mo ti kinapudno ken ka, Mirasol. Kadagyaman na, tadatalungan na, insakot mo kanyak. Insagot niya po Diyos ka datang. Manong nemi iti ababa nga panao talaga nga nakadanon ni Carte nga anak mi sa Hawaii. Kat kaslasan nga napupuutan ti panawen manong nemi na aprobaranan ti petisyon mi kat ne. Agrub-rubat kami matan nga agasawa. Nga mapanin sa Hawaii manong nemi. Nga magsangsangit di kito ang anak mi nga babay. Nanya kumat pagsangitan nyo ya. Ay, panawan na kami matentang. Nang, yakit sa nga bari at isarunod na kayo matapetisyonan. Orita nag-graduate kayo maten. Ngayon saan ka pala mong boyfriend ha? Baka kayo ba't nag-asawa kayo, narikat kayo ito ng petisyonan. Kaya tiyuti umay, dumanong sa Hawaii. Kaya't may unatang. Kinunadamat orita lang nagkaddan. Pues, agbati kayo dito eh. Agtrabaho kayo may lang. Ha? Di ka pala makiboy-boyfriend. Tapos na di ka stagat. Alalis to na kayo matlang alain. Tang, no, na kayo doon sa Hawaii. Saan nyo riplipatan tinagapan nyo Apay ka mga malipatag tinagapuak. Kinabod mo na anak. Tulag mi kani nanang nyo. Nagtrabaho mo sa Jai. Into nagretiro kami. Pension kami. Kaya't min tumit lang tagsubli dito. Uri no, dakam tumatan sa Jai. Katawan to ti mabati dito. E di agsubli kam to kininanang nyo. Tabno damit lagnay dito nga balay. Kasta nga ron tinapasamak manon nemi. Idada kami nito'y Hawaii, manon nemi, nagtrabaho kami agpadpad at asawa kiti hotel. Ako kanti pagdanagan mi manong nemi, tinaisaga nga talaga ni Carte, nga anak mi, itinaskin na pagyanan mi. At abukod mi nga balay nga gasawa. Sunalay nga, talaga nga napatig ti oras dito Sa may sakit, medyo naliday. Tamang mano di kiti kakadua. Ngam no kasta, ngagtitipon kami, nga adda da uncle, digit kasinsing ko, ti pamilyada, gramang maten, da anak ko, kani Karen. Kanda kita'y apo ko mi. Naragsak kami. No tiyempo trabaho. Hawa mat ti sarday ti komunikasyon mi kada Julie, manonemi kani Jenny ang ko. Kaditi may sangal daw, manonemi, nag-ring ti cellphone ko. Wala kay, ti cellphone mo. Baka may sakarag ti anak ta. Saan nga nakapunbok Ako matinagan dito Hello? Hello? Sinetoy? Sinetoy? Pilipinas na ta, baan ka di? Siyak ni Lily. Lily nga niya. Ti inaona nga anak ni nanang ko, Christy. Ay, Lily balasan ko. Malagligip ko nga ron, iti ubingak. Ikanda ti kwartak. Kanayon ka kumang umay pasyari ding ikan ti kwartam. Yung paritan dakmet. Dakagayam ti pudnong amak. Tatang. Naamamon.
Imbagamit lang ni mama. Kinumpirmaran da lulo. Kahit nasiyat una no kasta anak. Hindi pa lang kahit ko kung mga bigbigan, nga sa iyam amok ti bagikan ka, suportaran ka, awa mo ti problema ti asawa, kabuta man nakaawat. Ang damit nanang mo, at dalulom, ti mangipaidam. Kahit kumusta nga ngayon, marasan ko. Awang pa asawam. Awang pa tatang. Umapalak ka na kini kakabsat ko. Da, Jolie ka ni Jenny. O na ta, inauna ka, si kangarti, inauna ka kabsat da. Nagpatulong nga katakwadan ng kunada nga, si katatawagak. Alam ti, masapol mo, balasan ko. Kahit ko kumamit nga ituloy ti panagbasak. Nagpatingga aklat ng second year college. Nagkakawan ti pagtan, oh no problem. Edad ko amin nga masapol mo. Agam, sa mong sayangan na gini pagpambanugan mi ha. Ipas nagmutag basa, masapol nga graduar ka. Barang naman kumaik tumatita. Kita narigat sa ata. Timat na ikabil nga apilyedom, kita apilyedom ni asawa ni nanang mo. Ang nga narigat ka magsasalita at tanong sa pagharigan lang. Agama na tatang, nagkanak itinamnama. Kung naklain na, tutulatan nga sales lady ak. Kahit ko tagturpos, kahit ko tumat ng mga opisina. Hindi magsalita amin dati nga banag iti asawak manong nemi. Kat iti kumapay lang amin, Itatanda ka dito Hawaii, isumatan ti panang bigbig da. Panang ibagada nga sikat po nung amana. Marigatan jobing Kayat naman ti makapagturpos. Dapat lang damat arapaap na. Makita na siguro at apal na kadagiti kaabsat na ti ama. Da Jenny ka ni Julie. Nga posible nga umay dantumat na dito kasi pagari nga ma-aprobara ng petisyon da. Agyaman na, bakit? Di pa nakawat mo? Tiyan niya. Nga sana kaparitan nga mang tulong kini Julie. Busak pa kita mang dagdagkan ka. Ano di mo ako makaya tatulungan? Rabang na launay. Agyaman na, kasi kanihantin ni Hapon Diyos nga sawak. Saan nga ni Christy? Mailiw ka ni Christy, ala? Apay kung makakailiw ko isunag at dadamat ka na Pimpinas ka kininimas. Kunam lang dahil tayo sa first love mo Aging ka manong naming nga dimtengen nga umayamatan dito'y da Jolie kenika Jenny. Imado kami ni Diretso nga balay manong nami ngayon sagot ni Karte kada kami nga gasawa. Tadahan di kiti tuwa. Napakantyanan manon nemi ti balay ngayon patawid kada kami da uncle si do manon nemi. At dalang binaon mi sa jay nga tantanda namin nga mapan mang daldalus tap ni kastak at saan nga grupo. Kanin patalon min sa bali manon nemi ti daga nga taltalunan mi. Idi. Ngayon patawid kada kami da uncle. Iti kondisyon ngayon to no. Agretiro kami kadagsubli kami dito Pilipinas. Takam tumat lang ti mga sikaso. Nagsaruno nga tawayan nga nag-asawa di kiti duwang anak mi manunemi. Wen. Nag-asawa da. Nasarakan da na mamumad lang nagbaling nga manugam mi dito'y Hawaii. Nanadaan damatan manunemi ti kabukbukudan nga balay. Sala. May ti iliw mi katakwada. Nugas ta nga, dapasken nga pagtitipunan mi. Wen, manong nemi. Duwa da kita po kumi kinikarte. Nagbalimata na sagay sa tepo kumi kada. Jolie kani Jenny. Nagturpos maten manong nemi ni Lily kadadan trabaho na. Kat nugas ta nga problema tumawag. Tatang, Lily, anak, kinaunang anak. Itiin mo na nga, babae iti biyag ko. Alam ni tatang, siya ti inaunang anak yo, iti first love yo. Kumusta? Okay lang, tang. Siyempre, agtrabaho ko nung opisina, damukot ko nga kwarta.
Ija nga boyfriend mo, andan, nga pa nga kasal. Kaguni ka ito nagkasara kayo ta. Nakam to. Iti makaam mo kadigidi gastos. Pakasar to ti Hawaiano. Uri saan ka nga Hawaiano. Ngam ti pakasar yo kat pakasar ti Hawaiano. Tang, agyaman ako na iti panang tulong yung kanyak. So na lang tadet sweldo kat saan no man yung itulong ko kadakwada eh. Kadakwada. Kadagidi kakamsat ko. Oo. Kahit kumusta ang inanang mo? Medyo marigatan ka ba ta? Pasaray. Riknanid yung sakit na. At sakit na. Uwan datang. Kahit di nga rod titom na nariingam nga ma. Kadya ang kurkurang matiitad na kininanang nga para kadagiti kakapsat ko. Tadamot sa bali ang pamilya na. Anya? Kahit mga sawan, ada yung balay na nga, babae na. Ora daladwa, tatang. Uy, susahuya. Nga sagay sa dati anak. Hindi ka tanda, kapsat yun ti ina. Kapsat yun ti ruwar. Una ta, babae rumati, nagbaling asawa ni nanang. Tumad nga min kinayat, hindi. Ang kastalat gasat na malasan ko. Manot masapol mo, ay tulong ta kadagiti akabsat mo. Agyaman nagtatang. Aging ganganda. Kunadan, nakadanon kam ditoy. Narigat la tirigat. Amo mi nga talyawan tinagkapon mi. Nang runa kadagiti kasapulan ti tulong. Tasamad lang siksi kabalasan ko ti agas asog ti problema da. Ore may hamikap kabagyan no talagang kasapulan da. Hanggang nga nari ka nakasasarita kani bakit ko ited mi, mangted kami na impapuswan. Nakaimimag kayo unay tatang. Da kayo kini ni tita. Binulan kami manong name mang mangted kadakwada. Kit ko na kanyak ti asawa. Itong tungpal da nga tamat lang di kitang ipapawit na lakay. Santan nga basulan. Santan itong pal. Adakal man ti pa nagtalag ko itirak ko. Tayo sumati pangibaw pawitan ta. Itan na kanang di kakabsat na. Nakita siya ito na. Kaya di kakabsat na. Napas nagdagat ang agbasa. Santan nga basol bakit? Basta na yung papswan itad da. Makamudan no talaga nga usarin da to susto. Di min ammo manong name no nakarduar di kitiyan na kakabsat ni Lily. Aging ka, hindi pa kaamo na maten manong name ang gasawan. Ay, agbakasyon kami nga rod. Agraman na giti kakabsat mo. Dapat na nagasta atendaran mi ti kasar mo. Agyaman nagtatang. Si ka nga inauna, si kamatintin na uding ang gasawa. Kasano? Tinutulog ang pala di kakabsat ko. O rin nun osar madlang tusto na yung tedmiking ka. Nga para ka nagdi kakabsat mo. May salayang tisanga na karadwar katakwada, tatang. Nasikugan ngamin eh. Ngayon nagdi duwa kakabsat ko. Nakaradwar na. Napinasbitin na trabaho na. Kahit kumusta ni nanang mo? Masaksakit. Kumusta kay kano? Malakit idanong kumuntumot. Hindi pa kumusta ka ni Christy. My first love. Yung matandar kam nga road manong naimitikal laysa. Kahit dito kami nga nagkita manen ka ni Christy. Agraman ti asawa na. Kimuto nga maysa. Nagalisto nga nagbakot. Kaya may kang kami ti kundahoy ka ni Christy manong naimi nga nagsarita. Sa mga baybayan ta, sa lunat mo. Awang payapo ko ma. Nagkasla ka lagbali aglaglang ang alula. Tuhan nga rod. Bareng no. Tuloy-tuloy ti panakaitid kanyak ti maintenance kan na panaka apik kasla ka nagnervyos.
Tsaka mo nuaping kastoy ha. Siguro kaputa, si babasol akan ka. Ano ko matibasol mo? Tisang ko pa ng tungpal ti karik kang kay di. Kinaykayat ko ni Rodel nga mga opisina. Tako na datatang kinanana nga nasa isiyat ng isot pagkasawa. Ngam gayam. Alam mo na pampanunod na palabas. Tawari ka papanunod tinapalabas. Sa mga may babawi pa iti amin. Nakagasgasat kayo, Johnny. Hawayano kayo. Dadamat uwan iti pagyamanan kang ka, Christy. Taping agyaman ka kanya. Siguro na nag-asawa, baka no, saan na ka nakadahanon siya di Hawaii. Apay hawayan ako mga ordimirsol. Siguro, baka nga ni Lily ko mati nakaasawa at hawayano, ya. Hindi ko nadan. Timatla tao, ti mga raramid ti bugot ng agasat. Kaniso at talaga tiniyort agasat. Alakit na, pakaragsaka mo na ta, may salat sa nga naggraduar ka na itanak mo. Daw-dawat mo kiniapon Diyos ang isardengan ni lakay mo, tagbabae. Sa bagay, patinggan tumatla data, intun lumakay. Kunada, ori lakayan to kanong, do talagang aramid na kan. Kat siya mahit, mababayan sa lunat mo. Nagpindas niya ang biyang dito lubong na akong problema. Alakit sabi ko, matamanayon tayo ito di biyag. Di napupungutan, di pa naglabas, di pa nawuhin, manunemi, nagretiro kami ni ti asawa. Manunemi, nanayunan, di kiti apuko mi, dakil din. Kurang ng laingan, manunemi, ti apuko ti tuod. Kas iti ingkarik, idi, nga pagbalimin laingan ti Hawaii, nga pagbakasyonan. Ngayon magtalinaid kami tinapapaot, manunemi dito yung Pilipinas. Pwede agsubli kami dito yung Pilipinas, manunemi kalpasan, ti pa nagretiro mi, yan pa nagawat mi ti pensyon. Siyempre nagpakada kami kadagiti anak mi. Sigurado kayo tatang, akay kahit Diyos ti Pilipinas, gamit ito kasi ti plano kidi anak ko. Kas laadadang agpaw ti biyag mi sa dyan, o da kami. Kasano nga ron, kada inam nga bulan, nadakon sa Pilipinas, umay ka magbakasyon. Tapno, every year, nga madalos sa, may dalos ti papeles mo. Kastakit ti kunada, ti advice na kata kami. O sige, saan na kayo nga may gawid tatang nang. Nusot na kay ruwaman nyo kay Diyos sa Pilipinas, alakit din kayo Agananat kayo nga ron. Sabi ko mata, agtultulit sa lunat yo. Kaya na, awan to ko matidagas sa mapasamak kada kayo. Balbaliw manong nemi ngalinoktan mitiridaw kentawa ti balay nga dayto nga balay ket nariingak. Isut na riingak nga balay idi upingak. Nga dito nga balay manong nemi ti dimakilak. Medyo madlawan nga karakaya, ang madamat kwarta, pang palagda, pang papintas, pang repaint. Sinoblihan mi nga gasawa manong name iti nagtalon, nga si kaso iti talon, bangkag, kan panagtarakan ti dingwen. Kat ko na rin iti tataw, tiglawlaw mi. Nay, apo hawayana. Di ape kay chuper lang med dito Pilipinas, no, may grigrigat kat nagpinasibiyag dito Hawaii. Isolay so, napimpinas dito Isot na kay Ruaman kapsat. No, dakam dyan Hawaii agad, baka no, alistot pa nagrakayam Awan kasi ito presko nga angin dito Pilipinas. Ijayan agad, makapagtrabaho kami matkadia, o rin nagretiro kami, ang awang kasmet lang dito nga talaga paglingitan mi, munog lingit kami. Pumamit sa mga sarong karno ka, manong name, di pamilya ni Liling, ti asawa na, kandiduan, nga pukok kadakwada. Kumusta anak? Tibiyag. Pagsayatan noon ay, tang, nasingpet nagbalin ni asawa, ti manugang yo. Sana kas, iti asawa ni nanang mo. Huwag nga ron.
Yeah. Kaya agad nagsayat una anak ta amom tinagpili, tinagbaling nga asawam, tanasing pa, ti asawam. Nantang, ano baybayan da kita anak yo ha? Ikan yung idat na ranya ka masagbayan da. Kumusta tang? Ito na naman pagsubli after 6 months, nagsubli kam di Hawaii, bakasyon kam sa di makamulan, sa kam tumo nagsubli di Pilipinas. Kasta tiruta mi. Kada ganun kakapsat ko. Alagat makalagib da nga agbakasyon na nga, di ka nagbakasyon na. Napigsakay madlata. Niapo Diyos ti bang mga kata kami tikirit kan pigsamin nga asawa. Kaya nadari kita agpatulong nito, tanam na mamilakit nga talaga kasapunan na akit ited mi. Kakaiso na nagpensyon kam nga doa, sa kang palagpataod ti kwarta nito, napintasura yan nga biyag. Iti kadami dito ay Pilipinas, manunemi, dimteng. Iti ka nakaram nga panagsakit ni Christy. No man nagsublingan niya kung manunemi ni Lily Tang. Tulungan dakman para iti kasapuling na nang ti panag-hospital na. Kaya kami ti kasasaan na ya. Kapag ti kasajimbat panagsagsagaba na akit. Adadamat nga nagrakaya ti bagina. Nagtedak ti gastusan naman nung name para ti panag-hospital na. Naging ka sinarong karam iti hospital da kami ag-asawa. Christy, kamusta? Tak. Johnny. Anat marikrik na. Imbaga kang kaidi nga tagibidan sa lunot mo. Nagpindas tagbig dito lubong. Baka nasapa ka unang nga matay. Sa bagad, apo ko mo. Apukutan ko na kindi. Talot apukom. Talo. Dua kini Lili. May sa kanidi sa nga nakapagturpos nga nakasikog. Sa dito yung nakinting nga. Ako ba't anak da? Ti asawa na. Kumusta nga nila kayo mo? Sana nga sa mga sangpet kada kami. Ida asawa na kita anak mi. Anak ko. Mas larig na siya kung sisak na tandag bibiyag di balay nga napanawon na tatang ganinanang tao mo tandag nag-anak kanya. Nasapsapad naman na napimusay. Ala, agpaimbag ka. Tada kami nga mga suportar kang ka. Sana ka ba ilan nililit yung mga suportar kang ka, tada kami nga gasawa. Nakasaysayahat kayo, Johnny. Kita, nagpintas, nagbaling nga na siyaan. Nagbaling ka nga na siyat nga, itap nagbaling ka mo't nga naragsak. Gabutan no siyat ka nga tao, ado matultulungam, ado digiti mangikarkararag kang ka. Dahil tauna iti, maguston mi, nga agasawa, tada, ado, halang nga kami, iti mangikarkararag sa lunat mi. No digiti pa matultulungan mi. Ngayon saan nga nalasat, ni Christy manong name tinasakit na. Gabatin pa na magdalahin nga natayan ti first love ko. Napang kami mitang agasawa na kiandingay kabayata nga nakamansayag. Inted mi mata ti ususto nga abuloy mi tapno makatulong kami. Kastaon iti yaman manong name ni Lili kas inauna nga anak ni Christy. Na minsan lang nga nakita manunemi ni Rodel nga asawa ni Christy. Di nampakit may sarang tirupa na karaya tao. Tanugutan na siguro nga nabaybayan na ti asawa na. Adadaging patig na digiti babae na. Hindi makita ka kita napanak ba tayo masidig kang kwa na. Condolence, kapsat. Sige kaya mapahawayan no. Ala kita, kamiyaman kami ate, ado nga may tultulong yung kada kami. Okay, pakaragsa kami di tumulong kapsat. Kahit nung asta nga matmatak,
Kaslamat maturog laing ang Kristi manong nemi. Nagsubli-subli kanyak tinapalabas. Di pa nagboya mi ti sine, ti masansan idi nga pa nag-check-in mi. Awanan ti first love ko. Natayan ti bagina. Wala kas talit ti bihag. Kata, da kami mat nga gasawa ati, may isa ka nagiti simurot, idi maitabon ng ti bangkay ni Kristi. Naitanaman manong name ti first love ko. Ngayon ko na kanyak di bakit ko. First love never dies. Johnny, pagkunam. Aging nga ada si Biblia kapakalaglagi pa. Saan to apumusay? Sino ka matpakalaglagi pa? Nasa, kat nilili. Tiputot mo kayong kuwana. Ngayon kalpasan kayong kuwana, nagtalendin kang katipusok. Bakit? Till death do us part. Ora kubkubutan to. At tintinulong tanto pala ang kuy-kuyo nga sumalog iti talon. Mapangkabal na makitama. Ang mapangkabal iti talon ng kubukan lakay. Ang oray kalatan na, dagiti may danon kang ka. Adamat kwartata, pensyon ta nga. Pang sweldo ta ka dagiti mga sikaso ka na ta. Di agsublit ta sa Jahaway. Agyan ta ka dagiti care home. Care home? Katuin. Kahit kulangan dito ay balay, agbaling nga care home. Bakit? Ngam subli di Hawaii. Ngayon maging kakarig ito ay manong name itatawin mi nga dandanin 80. Kini bakit ko? Napiksakan pa ilain. Kaputikired, ngedetod, napo Diyos kada kami, kanti kaado di kitay mangikarkararag ti salunat mi. Napiksakan pa ilain, makasalog kang pala tataltalon, manong na ini. Right? Kaya makabakasyon kang pala yung Hawaii. Itang agdama, kaya't may kumatag bakasyon, ang yung customer nga COVID problem, manong na ini. So nagtalinan na pala yung dito ayam mi, kahit komunikasyon, magpakpakumastunggal may sa kada kami ti cellphone, may sa lapindot, mabalim mi nga, kumustahan di kiti anak mi, manugang mi, kanda kiti apo ko mi. At dan, 5 nga apo ko mi tituod, iti asawa. Okay. So nalang dampay na pasamak ti grand reunion. Di kayat ko kumangat, kayat mi kumang gasawa, kayat bumakasyon da amin, na kompleto. Siguro kat mapasamak to neta, manong nemi, intundumteng tinakaring nga kanito. Kung nangarod ni bakit ko, mapasamak to dahil talakay. Nga gagadan nga matipon-tipon di kita anak manugang ken apo ko ta tituon, ito na damay sa matay ka na ta. Ay, saan mo pala pampanutin di patay bakit? Mabalin pa ilaing di ha? Makaring tiniknak at mabalin tamat pa ilaing kaya. Sikakid din na ba? Lakay, sabali man ito nalagip mo. Dito iti pakasaritaak, manong nemi ko naklatan, no inuunaak, ingimiti ka. Kadagyaman unay ti anos mo, nga nangurnos, kan nangibasa, kahit sabi ko matadamat, saan ka basit uray, saan ka basit lahi nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, nga naibatik ka rin mo tungag. Ti agarapaap, matuloy na ito'y no isot na ikari, no pa adda iti panubok, nga manglapid ka rin ito'y, ngam no malasatam, kat no na ikari, agbihag ka asiliwanwan. Inarapaap ko, hindi ti makadanon sa Jahaway, tinagbaling Hawaiano, kat napasamak. Kat narangay, kat naragsak na urnos ti piyag, dagiti anak mi. Nasideg, dagiti tao kada kami, gabutam muda nga nalokay, ti imami nga tumulong kadakwada. Tuwing nga rodagyaman, nga tatam mo, manong mo, Johnny, iti Ilocos Norte. Thank you. Manong Autata Johnny, tingin ka pa nagsurat. Panangiyetad mo, panangiburay mo na ito pagkasalitaam. Maraming salamat. Kadagidi amin